Ito po ang aking almusal. Macaroni with meatballs. At saka chicken broth. Lagyan ko lang po siya ng 1 tablespoon at 1 teaspoon ng collagen. Mix ko lang po siya. I-mix nyo lang pag ganito yung itsura niya. Medyo cloudy. So, hello po. Nandito po tayo sa sala ko. Noong February, may mga binili akong products from Philippines. Kasi nag-stay ako doon ng 1 month noong February. So, may mga products ako dito na gusto kong i-share sa inyo. So, yung skin type ko is oily with a lot of acne. So, nung kauwi ko, sobrang dami kong pimples sa face ko. Halos hindi siya mag-stop sa kakadami ng pimples. So, pumunta ako kay Nisce Skincare. So, meron siyang nirekomenda sa akin na ito. Fade Out Cream. Fade Out Cream at saka Enhance Firming Whitening Night Cream. Sobrang nagustuhan ko siya. So, noon before ako umuwi, bumili pa ako ng stocks ko na 3 sets nito. Aside from ito, meron din siyang nirekomendang anti-acne toner. So, nakatulong talaga siya sa mga acne marks ko, hyperpigmentation. At saka itong Nisce Aqua Peel Gel. Mama. Ito, pag gumagamit kayo nito, kailangan konti lang talaga yung ilalagay nyo sa face nyo kasi para siyang nasusunog. So, once a week ko lang siya ginagamit. Tapos, konti lang talaga. Next time, ipapakita ko kung paano ko siya ginagamit. So, aside from doon, ito, clarifying lotion at saka peel white lotion. Sobrang nakakatulong siya sa acne ko. Pero ang na-discover ko dito, hindi siya pwedeng gamitin sa fingertips. Kasi nagsusugat ng fingertips ko. Kaya gumagamit na lang ako ng cotton pads. Kaso magastos lang kasi siya kasi nasusog talaga siya sa cotton. Ito, maganda siya. At saka, etong Pond's Mineral Clay Mask. Sobrang ganda niya. Nakaka-brighten talaga siya sa face. Kaso medyo mahal. Medyo mahal siya pero worth it naman yung price niya. May isang gamitan pa ako. Deodorant. Dio Fresh Aloe. Tawas. Na-convert na ako from normal deodorant to Tawas. Sobrang mas maganda siya kesa sa deodorant.
Tsaka mas mura pa. Mas matagal. Ito rin siya. Body scrub. Binili to ng kapatid ko. Sabi niya, try ko daw. So, trinay ko. Ang ganda. At saka ang dami. Ang bigat. 350 milligrams yan. 350 grams. Sobrang soft ng skin mo after mo gamitin. Tapos, nung pumunta ako sa SNR, may nakita ako nito. Sobrang mura. Sobrang mura na ang daming laman na beauty blender. So, yung iba pinigay ko sa mama ko. Pero may dalawa akong ganito na naiwan. So, sa BB cream at foundation naman tayo. Meron akong 4 na favorite dito. Mama. Okay. Sorry 4. First na nabili ko is In2it BB Foundation. BB 24 hour. Sobrang nakakaano siya. Nakaka-cover siya ng hyperpigmentation. Ito, isang apply ko lang siya. Pala na cover niya. Marami siyang na-cover. At saka nag-last talaga siya ng ilang oras. Na-try ko lang siya for 8 hours. Pero, mas maganda siya kesa sa ibang foundation brands. At saka itong powder nila. Powder foundation. Oil control. Oil free. Ayan. Sorry. So, itong dalawang to, ginagamit ko siya. Pag ilang oras ako nag-work. So, siguro, compare sa mga European brands na foundation, mas gusto ko itong Asian brands natin. I think, Taiwan yata to, Taiwan brand. Yeah. Say hello. Another one is Pans. Pans Age Miracle. Ang ganda rin ito. Pero mas lighter coverage siya kesa sa In2it. Maganda siya sa oily skin. So, any one of you who's suffering on oily skin. Brown lang yung kinuha ko kasi parang mas natural siya kesa sa black. Last item is, I think last na yata to. Keratin hair treatment. Once every 2 weeks ginagamit ko siya. Maganda. Yun lang masasabi ko. Maganda. Kasi for chemically treated hair, na color tong hair ko sa sa salon sa Pilipinas. Pero formulated daw sa Canada, pero sa Watsons ko siya binili. Hindi ko na matandaan yung presyo. Last food. Marami akong biniling pagkain na nasa Pilipinas ako. Inuwi ko siya dito. Pero yung hindi ko talaga makakalimutan na dalhin dito is lemon square cheesecake. Paborito ko siya. Sobrang sarap. Sobrang kasang late na niya. Naalala ko nung 10 years ago na nasa Pinas pa ako. Mas malaki siya kesa dito. Ngayon parang ang liit-liit na. Pero masarap pa din. Kaya okay lang. Ayun. Thank you for watching. Say thank you. Say bye. Bye.